Open support.
Relax. Ang sarap ng dito. Ano to siya, no? Tunay na daw. Ito, nagyok-yok na ka na. Ay, gano'n ako. Hindi na mga kumando. Ayun ako. Yan, totoo.
Nandiyan naman daw ako dito sa kanila. Ini itu. Ini nasa inyo ka. Yun ang yung ano. Iya. Meron na dyan po. Kami agit. Ano? Kasi hindi ko ito. Hindi pa na yung ganun. Hanggang May 4 yan. Wala dito ninyo. Ang ibig ko ay ayaw.
Dati yata, yan yung pera ni ate. Di ba nito? Mandi. Ano? Mablo mo nga ni Dave. Magpuro para, magpalibil-libil up ka na, man. Ikaw. Yes. Buti ba dito mo? Okay. Okay. O, yun na. O, di naman ano. O, di naman. Parang gumagay-gulay naman.
Ako lang mo kayo. Gusto mo kasi? Kapuli pa sa piwas. No, this is... Ipilit na. Boy, tubig. Tubig. Napatot. Dala mo ko yung tubig. Kailan ba ka to? Nagawid ako.
Dok, may kalaban na kita. Dok, core block. Kung matabla mo, matabla mo. Kami, sa core block to, kung kalaban na to, yung tumitanong pinalan ko na sa copy. Hello. Hello, sa core block to. Kung kalaban na to. Hello. Nagkapangarap pa. Ano, antay, ano yun? Antay. So, wala ba ako na? Yung akin yung nakaaroy. Ito yun. What? Kung malagay ako mga hindi lang. Ngayon ako sa may TV. Kung tatanong cheater, matutok lang talaga. Ang bumutog pa.
Pwede. Hindi pa mo nadaan. Ma-friend ka. Biling! Yan tama ang mga friend. Ano oras ka na? Ano mo nag-drive ka? Mukha sa malay ko. May nagaya ako. Basin?
ayos na yan. Gano'n ba yan? Magkag ka ng minigun eh. Kala ko, di ba no? Oh, nilalag ko. Magkaka. Say, yan. Pull up din ito. Ano ba? Pull up din the boat. Ulo ka din. Lagyan mo ano, mandir. Ano? Ano ba din? Lagyan mo pa dito. Ilang ilang boy. Ilang. Diba? Kaya ko lang yung yan. Ay, tayo. Apera ka. Jeans. Guitar? Wala pa. Instructor. Hindi ka lang makasingle game. Then na ang mag-relate. Turn na. Kaya tumutol. Ayaw. Otan na. Ito mo. Baka kasi ano ka. Ano mo ka. Turn na number 1. Ready there? Oh no. Okay. Kapin man tabi. Mag-isto ka lang kayo. Granite kagaw. Putang ilang info yan.
Wow, ang news. Bumbag sabihin ko. Bumbakan mo na ito sa'yo. Gago. Oh. Inverto na ng beto. Ay, nag-granny na siya. Wala. Walang binago. Hindi ba kung tutaan ng babae yung Sheila? Contractor? Bigyan na, ayan na ako. Inalala, kung Bro, may nakawat na yun po, porta to, Ruso. Ay, nako. Within K na to, sa akin. Pindot-pindot na lang yun. ano ko man ito?
Madulot mo daw ba? Wala. Out na sapon. Ay, dun ba? Out ka lang sa to? Out. Okay na sa 4. Buksan ko ako mo. Buksan ko ako. Wala, wala. Lulunod. Tataas na, well. Baka na, huwag ka na iya. Pero matigas. Para start sa, ano, 4. Elmo. Bill. Online. Yan na lupa. Binite. Ayan, ang mura gano'n. Ano, hindi ka lang yung bak marupok sa lahat. Si Lex TV. Vlog, ano. Oh, shit. Ayop siya, hindi.
Ako anay pa din.
Stop. Pag nawala ka natin ng buhay pa natin, tingko pa natin na
Baban ako. Sa connect. Uy! Zero. Stop. Oo, kagay pa sa gusto. Uy, gusto pa, uy. Wala naman. Wala naman. Bukan dia aku buat di depan sama. Ayun ako ba na? Ako na, open na kay. Open na kay. Kami nag-uwi. Iba yan? Sabi mo ako ka. Isa po. Open na lang. Ano nangyari? Ako po ba? Dating. There's one. There's the one. Luwain, gagamitin mo, kaya kung mag-wow. Di parang mga lang.
Yan ang mga ako. Hindi mo tayo dito gano'n. Ang bago ang pinagliglig. Sa akin po, actually, Hirap mo yan. sorry na ito. Part 4. Ano? Ano ba yun? Wala mo. Minsan ka kasi diya. Ay, kaya kami siya. Pagbuka ko. Galing mo kaya. Gusto mo sa Linda. Iyo siya. Iyo kang buwak. Kasi kailangan. Iyo ka makanin.
May ano baga, may libre spin baga. Uy, may libre spin baga sa ano. Kaluto. Yan, sa ano, lapis, lapis. Magdala ka pa dyan sa ay, lapis. Ano ba ganyan? Ano? Kaya pingay ba tulog? Ano? Dapat siya. Kung yan no. Bisa ko dati. Bisa ko pa sa taas. Ay, sa taas. Yung ako na kapag yan muna ulit eh. Yung makalaw ka dyan. Yan. Yung tanong ko ba dyan? Yung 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 ako yung balo mo na nasa Hindi ka na mga hindi ka na mga
Bubo, ano dito? Bubo. Ano? 11, 1. Ano? Madidilipid siya rin. Hindi nga, ito pa ako. Pagpunggol. Diba, ano? Para lang kasi yan. Diba, ano? Ano? Siya mo to, ano?
wala ba yan again? Tapos naman, paano lang kung ito? Ano pa ang pangalan nila? Hanggang anong masalanan? Manudaan.
Nagulog pa ko yan. Wala kami. Alin ba na dyan? Ha? Iya dyan ako kayo. Maski makita na ako. Kasi yan naman ako. Ikaw. Yun ako. Yun ako. Bubad nila daw yun. Hindi ko kaya pagkatsumi ka. Gabos na rin. Uy, nakapagkadano. Ayoko. Yan naman yung kaya mo. Sige na lang. Yan, sadali ka dapat ito. Punta na ako tapos ako nagkakapin. Muna na siya din. Guru, isa rin binan. Ay, namura, di ba? Gusto ka pinawasan ako. Ay, pero kita. Ah, Kita na. Paano mo ito? ako. Ako yun eh, panahap. Ang ko pati galing na. Hindi siya ko. Hindi naman pining. Hindi siya kulit. Tago-tago ka na. Out na sa tray. Ito na, Ray. Dali ka, Ray. Dali ka, Ray. Open mo sa tray. Buka na kami. Magic sa kuya. Mag-use ako tuloy. Ay, Jem, isisip na ko swimming ano? Biscuit. Bulbul. Wow. Magic ka na rin. Ito mag-ulit sa tray. Leave, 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 leave. Kaya mo nga. Sisa yan. Ready ka yan? Isasakak ko na. Wall. Wall. Kumaman. Mag-ready ka sa loob. Doon na kami doon. Buka na nga. Oo, nakagalan ako. Ay, Wala. alam ko. Sige ka tan ko. Ano
Kung baby na. Wala na yun. Actually, ika na na. Ay, ka na rin. Hindi ka po? Ha? Hindi. Ano, hindi. Inakali ka din. Oo, ikaw nagali. Nakali. Hello? Sabi ko na sa ko. Ako buwan na yan. Sana? Dahil kasi siya may talaga bitch. Wala lang. Pag nagbilog ang morumis na dyan ang bao, siyan. Wala ka? Morumis Wala lubot? Yung may gado ka lang. Ako nito. Gusto ka? Oh. Ay, nanungkot. Babon mga diyan. Babon. Isay. Ako'y bata pa ako. Bata pa ako. Ano mo? Wow, galing ka na ako. Ano ba pinagagalan ko yun? Able, may ako ganun siya. Uy, bakyo ka na! Iyo. Iyo. Ay, nagkakata ako. Dahil doon siya na dahil na rin daw. Hindi ako sarap na.
Na hindi pa rin nababakit na bibigyan kayo. Kamu-kamu. Hindi pala, ang 50 na lang ang range. Pilitos ka na, Chidi. Ayup na Russia. Ako sa to. So, no? John! Wala? Likin ako. Sige ako maganda. Titig ba ka kaso mabuhay ka mag-iranay, kaso hindi ka na magaganda. Hindi ako makauwi. Love stars. Sabot ako masulatan. Ang nagaliluwa ko ay namasa. Yeah. Again. Sa mukha nila ba na yelo mamay birthday. Ikaw lang ba na ba?
Tukro ka. Dapat, pag-abot ng 3D ka lang ng ano. Lebenan ka. Lebenan. Right, ano, lebenan ka. Uy, papalit ko kayo. Bukas na kayo sa akin ko. Hindi ka talaga mo. Then ako dito. Dapat hindi. Wala mo ka nakita. Pag ano, pag free na, ihalo ko. Dahil katabi ka na nag-ano ka na ka log yan. Ha? Ano ka na baga, maybe ka na, Ha? maybe ka na, maybe ka na, Ano mo yun? maybe na bayadan mo. Kapira ka.
Thematic. Yan, Cloverfield. Yan ang may accent ko. Yeah, yeah, yeah. Pag 7:55, ay pag 10:55, pag 10:75 na. 11 ka na ka. Dapat 10:50. Allegation from ISIS of personal, ikaw lang yung parang natin yung process, hindi marat na kita daan. Bakit yan? Yeah. Cool, yeah. Ano ko ang ko?
Wow, tulog is finger lang. Out na tawan. Hindi ako makawala.
sige. Para Eh, ito ka? Ito din to ayaw mo. Dahil man, pinospital. Hindi, binagin talaga. Katamin mo nila. Boy, yan na ka?
Yan yung positive. Ganda, may bunay ako, Ray. Ganda ako, Ray. Ganda ako, Ray. May bunay ako. Ganda dyan ako. Oh, shit! Stop, baby. Holy shit. First time. First time talaga po. Balitan ako na hindi. Very.
Door. Out na siya to. Sabihan mo. Mismo ko. Sabihan mo rin Facebook ko. Sabihan mo Facebook ko. Dali na. Paano?
Bubungat na dyan mo na. Wala ka lang mo dyan.
Tignan mo kailangan nakapita. Tumulong ko na itong labaw. Kirigos ka? Ha? Kirigos ka? Ay ka naginit sa tubig.
kay madam. Hindi yun parang ibang